the one and only MC Barber of Cagayan de Oro City. Pare. Cloyd. Q! What's with this Q, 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 man? Q, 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 Q. Ang Q, muna pinaka the best nga delicacy sa kalibutan. Q. Dito kaya. But I'm really... Mayong gabi sa tanan. Yes, maayong gabi, pare. Cloyd. I'm really curious nga nung Q. Ano sa'yo nasa Q ba? Ang Q actually naging expression rin ako na siya along the way na discover na sa Iloilo. It was an event of ours, underground scene, local hip-hop scene na isa ganyan mong guest adto. Ang guest adto. Amot kong familiar mo. So, ang nagkanta sa Gina Marijuana. I don't know, but if you guys know them. Yeah, it was an event of ours nga sila mong guest. Gihimo nga password kung makasulod ka. So, Q. So, na rin kayo na Q. So, it was a very exclusive event. Trip, yes. So, dira nag-evolve ang Q. And then, eventually, shout out sa Bureau di watching us straight from Iloilo. So, dira na nag-evolve ang Q hantod sa naging expression na siya. Pwede mo siya gamiton anywhere, anytime, or anyhow kung saan mo siya gamit. So you really started this. You really started this Q. So whenever I bump into you, the next time I'm in around Cagayan de Oro City, Q. Yeah, it's been a while. Q. Diba? Q. Kamusta niya? Q kayo. Okay na kayo. Diba? Ana lang. So Cloyd Luna in the house. Yeah. The one and only MC Barber. What's up, man? What's going on? Kamusta? Long time kayo. Salamat kayo. Appreciate kayo tanan sa pag-invite dito sa huge upside, and it's a huge privilege and opportunity to be here. Going back in college, you're that guy that may magdanseros may kasauna. Like I think kayo yun. Like, but you're not a dancer anymore. Bye. Yeah, lagi. Wala na, retire ako sa sayaw-sayaw po, bay. Ambot lang ko makatapik ako. You're now called as MC Barber, Cloyd Luna. Yes, sir. Why become a barber, man? Do you want to become JR? What? JR isa na sa mga inspirasyon, bay. Isa na siya sa mga mentors, akong mentor. Ambot kung we're talking about the same JR, no? The JR who does the NBA athletes. Yeah, JR Malyari. Yeah. Isa na siya sa nag-inspire sa ako. Isa po na siya sa mentor, sa akong mentor. So, una gyud ang nag-inspire gina na sa ako sa buhok. Ambot kung kaila mo, pero for sure mga taga-Cagayan kaila gina ni siya. Si Onin gyud, si Yunson gyud, si Onin, Yunson, Ninyo, Jasper, Yunson, siya gina. Yes, siya gina sa mga, pero siya gina igsuon, siya gina first ang naka-inspire sa ako sa buhok. Siya na ang pinakaglami kayo pumpador diri sa Cagayan nga ako nakita. Dayon kakaibog ikuha na siya buhok. And then that time naanak ko sa Iloilo, wala na akong barber sa Cagayan dito. So, shout out kay Jonathan sa mga gapaalot kay Jonathan sa Tumasako. Shout out sa inyo tanan. A lot of barbers in that street, in Pabayo, in Tumasako Street. Sako, yes, sa Cagayan, no. Murag mo ginatong barber strip, murag isa ka dalan nga galihilira na puro ra ginagala mga barbero. Di ba? So, si Onin, nangayo ko sa iya og advice nga, magsaom na nimo yung buhok do, pero nindot mong kayo, kanang slick kayo, square kayo ang shape, then taas kayo ang form, tsada kayong parting, gwapo kayo line up. Hindi ang ikot sa kwastorya lang, imong barbiro, pastor baka ng storya. So, tanan barbiro, kabalo na sila unsa og alot, ikaw na bahala sa istorya. Then, as time goes by, pila na ka barbiro akong naagian sa Iloilo. Wala gid ko'y barber nga makakuha bitaw sa alot. Kay siyempre, typical barbershop masudlan nato, no? Pagsulod, hulat ka, paglingkod nimo. Unsay imong alot? Kana ako number 16 or kana ako number 17, di ba? or someone's picture up there. Yeah, di ba? Gapili
gapili lang ta kung unsa atong alot, di ba? So ingana lang usually ang typical nga gestures nato when we go inside the barber shop. So as time goes by, kapag kita ko mga barber sa Iloilo nga makuha ang gusto gid nako nga alot that time. So wala your style. And then nakita na ko akong mentor that time, ka-start pa lang og saka ang iyang studio sa Iloilo. And then daghan kayo gapaalot sa iya. So nag-try ko ani akong mentor magpaalot. Then wala siya walk-ins igsoon. Then kanang dili ka pwede ba ko lang by appointment siya. Dayon appointment basis. Nag-search ko sa iyang available nga slot. Grabe ka pudo, mag-book ka sa iya a month, 2 months before para makakuha ka sa iyang appointment. So ako grabe ni nga barber sa magin siya nga. Unsa man nga barber shop nga nung ingana man ka kapuno iyang schedule by appointments pag yun din first time ko lagi ni. So nag-try kong paalot sa iya, and then pag start na kong lingkod sa iyang barber chair, first time na ko na-experience nga nagpaalot nga wala ko'y single instruction nga ihatag sa iya. Then siya na tanan istorya. As if you got it right way. Then nakurat kayo ko nga that barbering is so deep, di laum kayo ang barbering. Like barbering is more than just cutting hair. Dili lang siya nga galutan lang ka. Grabe ka daghan di ay og factors ba nga ma-achieve nimo ang imong gusto nga alot. So pagpaalot nako, first time po dayon nako nga na-experience nga sana kaya akong book, sana kaya akong pumpador. That first time ko gi-blower sa barbershop. I-wash. Lastly, the the massage. Massage, siyempre naagid na dito pa. So dito na-inspire ko sa shout out Iloilo Fade Barber Studio, shout out sa mentor si Vin Paredes. So yeah, dito nag-start bro ako ang barbering career. Start ko 2020 before ang pandemic yun nga nag-decide ko nga nangutana ko sa iya kung kapangita ba siya o apprentice or kanag willing ba siya magtudlo ba. And then that time po timing kayo nga kanang gigdan ko niya nga sige ani lang diri kung gusto ka magtuon. So since that time wala nag-adlaw-adlaw na nako siya ganito sa studio, and then dito na din nagsugod din akong journey. Amo pag nice, free. Yeah. It's nice, Cloyd, because you sought out a mentor. I think we all need mentors in life. Giadlaw-adlawan to nimo every night you went back. Giadlaw-adlaw ginako siya so on, and then sige adlaw-adlaw kanang gakahinay-hinay na nako og tuon na gaka-pressure na gid nako ang alot. Adlaw-adlaw pud ko gahilaka sa iya, pasalamat. Kaya salamat ni kayo. Laom kayo ang barbering igsoon by as in kanang basta isud kanang gusto na ko i-express kung unsa sa kalawom, pero grabe lawom kayo ang barbering yun. And then sa barbering pod pag start na ko ani kanang it was a blessing in disguise yun kay at first syempre ako ang bread and butter before was an MC, munang MC barber kay club MC gid ako ang bread and butter before, no. So gihatagan tag gwapo kay nga 2019, good start sa 2020, and then unexpected lang dayon nga bang tulo ka bulan ra day ang 2020 pa giputol gikuha sa imo tanan nga wala ka preparar o sag-save, wala ka kay syempre overwhelmed pa kay ka sa daghan kayo nga blessings nga gihatag sa iyo. So kanang ka-enjoy pa ka ba, pero gwapo kayo siya nga blessing in disguise kay gitahi gid bitaw para sa imo. I think kung ang Ginoo gid mo plan sa imong lakaw bisag unsa nimo nga balik sa iyahang lakaw i-redirect, i-realign gid kaniya sa iyang gusto para sa imo. So internalize gid nako, nag-meditate ko, nag-contemplate ko sa myself na kung para bagi kani sa ako maging barbero kay di ba ang norm sa tao kung
tanaw sila barbero la barbero ra man na, di ba? Lagi, then, and Diba? the thing is, when you hear barber, like, usa ko I'm guilty of that. I'm one of those people nga nakaminos sa barbero yun. Okay? Like, Ako po before grabe nakaminos gyud ko sa barbero. di ba? It's an art, man. It's an art. Like, dili Yeah. mo day lalim. When did you realize at which point in time nga I am going to pursue pare. I'm going to make this full time. I'm going to make this my passion. You know, tinuod na no. At first murag kanang hilig lang nako ang kanang bitikuloso lang kasi mo buhok. So dira lang ko nagsugod sa akong journey sa buhok, sa barbering, and then pag start nako og experience na experience nako sa akong mentor sa iyang studio na kanang muna, there's more to barbering than just cutting hair. So, from katong time nga naka-experience yan siya ako, at gusto ko magtuon aning barbering. Kaya kanang dindot kayo ang art. Cute! That's cute boy. Dindot kayo ang art nga, you know, nga behind the scenes sa barbering ba. Na alot lang siya nga alot, dili siya alot lang alot. And then first day na ako sa pag patudlo kay Vin sa iyang studio. Grabe nagsugod ko og panarapo sa espiyo, panghugas og gamit. I mean, kung magtuon man lang ko gusto na ko tunan tibuok dagan sa imong barbershop, tibuok dagan sa imong barber studio. Di ko gusto magtuon ko nga para makabalo lang. Kay murag na-intriga gid ko siya. Then abi na kog sayon ra kayo sa pag-alot. Mo pag itang isa ka naka-boost sa kuang urge nga magtuon kay na-challenge ko sa barbering dili mo day sa yun dagan kay kag i-consider like pagsulod pa lang sa client kinanglan i-greet mo siya tagan mo siya ginom coffee intricacies ba ang grabe bro how grabe, to bro. It's like more like a hospitality kind of thing like true man the skill of being able to give a good quality haircut becomes secondary when it comes to customers. Kaya napag-i next another level ba, another tier nga kailangan ka to give the best customer experience. Sa paghahatag lang kag kape, pag sulod nila taga-timplahan mo sila. Diri sa studio sa Iloilo diri complimentary coffee. Shout out Kape Claveria. Natay Kape Claveria. Libre atong kape diri sa studio ko palo. I mean, sa compliment man. Blessings. So just giving back the blessings sa tao ko sa mga mudadawat muna. So dito mo gito naka push gid sa ako nga lawma di kay aning alot nga kuan kay nag-observe ko first day na ako wala tindog lang yun kanang murag taw-taw ra sumayan ba ana tindog tanaw obserbar lang gyud ko sa iya. And then grabe kayo siya bay kanang grabe kayo relationship ang gamater kinang tagan kayo factors nga kinahanglan nimo day i-consider dili lang mag-alot ra ka nga tabas ra kag buhok diretso. So daghan kayo factor. So muto naka-challenge sa ako nga Vin kanang tutukan ako ni bay kanang passing maging partners palay tapuhon, and then eventually it did man. So anak ko gawa grabe kay ang Ginoo mo plastar sa iyang lakaw kay kanang tawhay ra kay ba mura lagi kag nagsakay sa balud bitaw nga ihatod gid ganiya ba tawhay ra gid kayo dalan. So anak ko para gid siguro sa ako wala at least dili na ko maglaag sa akong mga amigo namang laag sa ako do isa na ako gusto ko mag-share na ako tripping entertainer giga Cloyd in short. Siguro nga na entertainer gigo kay gikan sa saya. No matter how you look at it, Cloyd butang balik kag MC, you're entertaining people.
Lagi murag Oh. siguro ingana gyud murag dira na Dancer. ako field siguro You're sa entertaining people. entertainment. Bagay po dyan bay, and I think mo that's what's missing po sa barber industry. Eh, kung musulod kag barberuan, I mean, mura mo ga chismis. Di ba? Di ba? Tambay, Yana, oh. yana. I think So, with your kind ingana of po. entertainment, I think it's what the industry, the barber industry needs. More kailangan gyud siya. I'm happy na iganas kagayan. I don't know. True ba? Napabilain diha bay? Ikaw ro lagi na. Dagan kayo ta mga barbers diri nga Okay. mga nindot ni kayo kay Jonathan paalot po kay Jonathan sa Tumasako isa na sa mga legend ng mga Oh. gapang alot, you know. Kay Kimboy the barber sa Carmen, try ninyo paalot po siya isa sa mga lami kayo mo trabaho og ulo, you know. Kay Luis Padilla sa Dominador, check them out as well sa Tumasako Square. You know, there are a lot of barber artists diri sa Cagayan that kanang wala pa gyud na expose gyud kayo outside from the city, which needs appreciation as well, kag acknowledgement, no. Nindot kayo ha. Yes, ang barber community diri gwapo kayo kay gahinay-hinay na ang scene, ang art is gahinay-hinay na og kanang evolve, gahinay-hinay na og elevate ang mga traditional barbershop sa una karon gahinay-hinay na og, you know, improve lugar ba. So, na yung mga uban ng mga lugar na they don't consider Yes. barbers, beauty salons as essential Oy. workers. I think tanan. Yeah, I think everything tinuod, is essential. because they're doing a role to help their community to, you know, feel good in a way. Dili lang barbers, no. Dagan kayo atong mga cleaners, dagan kayo essential kay na sila sa tanan sa tuwa, pero usahay kanang tungod bitaw sa barrier sa mga educational attainment sa imuhang kuan Labels, usahay labels. labels, true man, tungod sa labels nga, you know, the norm is doing murag kanang gahimuon pud natong kaugalingon nga look down ang mga tao nga mubo sa tuwa kay tungod mas taas na. Categorize na lang po natin. Di ba? No? Na-learn po na ako na nga, you can never tell what a person is kung unsa iyang ginahimo. You know? So, siguro... Digid kay isa pag kinsa na siya, like you don't know what that person's been through. Yeah, man. And True, man. you don't know True, po nga what he has done is technically essential or not. But the fact nga he is that person, he's a human being, and naa siya diha, is immediately, automatically makes him important. Or bisa pag he doesn't contribute to anything, but important na siya. And siguro ka it gets undermined, hindi siya ka Tagalog importance kay daghan mo kay there's so many people, daghan kita sa kalibutan, we forget nga we have to recognize individuals as well. I mean, True. Yeah, 100% Q. Daghan kay ka tao ko support nimo Cloyd, no. Salamat kayo, bay. Salamat kayo gyud sa tanan tao Pamino. Shout out kay Happy, Kuya Paulo, Kals, dagan kayo. Gusto na pwede na ko ni i-shout out sa tanan before. Yes. Kay basing manghawa sila kung di ma-shout out. DJ Young, man. Isa ni sa mga artist I'll hook up in the huge upside to, you know, share. Shout out to the show, brother. Shout out sa mentor Vin Paredes. And you know, isa po na nga ang pare nganong naging pare siya. Yeah. Is amo ang vision mong sa studio is to build a studio that's been kanang relationship ang foundation ba. So, as an endearment sa tuwa sa Filipinos, muna siya nga pare siya. Pero in English, pair siya. Pair, meaning to trim and to
to trim or to Also, cut. that's really a technical term. Oh, pair siya to Pair like trim as or in to cut. Pair. P-A-R-E. Pair. To Oh, trim or to cut really? iyang meaning. Okay. And then, Nice. Salamat. pare, kay tungod ang endearment nato as Filipinos, like, when you go inside our studio to have your haircut done or to have your grooming done, gusto namo nga mosulod ka dire, dili ka customer. You're not considered as a customer, but you're considered more than that. Muna nga pare, kumbaga when you go inside, kumpare ko na, and it really happens sa Iloilo, ninong na si Vince sa mga gipang-alutan namo dito, naging kumpare na gyud namo, and it's really a it, nice it, thing, it will na get to that point. yeah. We'll get to And that then point. ang at the same time po, Paredes ang family name sa akong mentor, so for him kanang dako po kay to siya nga sign nga kani So this is pare gyud. so Di ba? basically it's a tribute to your mentors. Shout out, Sir Yeah, Vin. so si Vin isa sa pinaka world-renowned barber sa kalibutan. Underrated lang kayo kay wala pa ka-expose gid guys tanan, pero damn. Advice if I want to become a barber. Saman ba? I'm not fond of giving advices because for me, I consider advice as kanang kumbaga ako ang gahuna-huna para sa imo. So like if I give my advice and you took it, murag feeling na ako nga kanang ako ra ang wala nimo gituman ang imong kaugalingon kay tungod naghatag ko advice. Siguro I would take it as siguro suggestion lang siguro. No. I think I'm not dili pa ako ang perfect person or the right person to give advice sa mga barber. Siguro ang akong maingon lang siguro is if gusto ka mag-barber gid, kana persevere, persist, and kana explore more lang gid ang barbering world. Be open-minded to the things that you're about to learn. Kanang ayaw pa stick sa isa lang ka learning kung nakay natun-an, stick lang ka diya, be flexible, murag kawayan lugar ba, suway lang ka kung asa. Ay paganak Lloyd gigahay kog lawas iko bulog sayo. Kanang man ba? Di ko kabalugay kung sa ko ingon sa mga aspiring barbers. But you have already been taking someone under your wing in Trevor. Yeah, si Trevor. Ang natsada lang ko kay Trevor kay sa amuang giskwilahan, sa amuang mga mentors from the UK. Maupod ang iyahang pagsugod niya sa barbering kanang semi og influence ba. So dali ra kayo mi naka-connect in a way. Then kauban pagid mi sa Magic before until now. So murag dali ra kayo amo ang connection duwa. Pero sa karon diri sa Cagayan, both of us are working to develop and hone our skills. Siguro akong masuggest is invest yourselves in education. The education in barbering really helped me a lot. Salamat gid kay Vin for introducing barbering education sa amo. Invest in tools, it's a big factor as well. And sa ako ang na-learn sa mga pagsuroy-suroy sa barbershops na ako natuan, develop your relationship with your clients. I think so would be kay bisag unsa ka maayo mo alot, kung bisag unsa ka pangit mo alot, kung alot mahay pa na imong alot, but if your relationship with your clients are solid, more solid than your cuts, it always come back to you by isang
napay mas gwapo sa imuha mo alot, pero you know, the bond that you have with your clients would definitely be the factor nga mo uplift sa imuha. Siguro attitude, you know, pamatasan. I'm not saying that kana grabe kay ko kabutan or grabe kay ko ka hospitable, pero you know, I've learned nga sa barbering, it's not just how you cut hair, but how you deal, how you communicate, how you entertain, how you handle, you know, pag-abot ka lang sa imong clients. Relationship siguro, I think would be. Pero sa mga gasugod na gusto mag-barber, gusto maging barber stylist, seek for a person nga feeling nimo makatabang sa imuhang growth, you know. Look for a mentor, seek a mentor, invest yourself in education, invest time on it, because sa barbering sa alot kuan siya, oras and experience imong kailangan to know how to properly cut the hair. So, kung unsa ka kapaspas, unsa ka kahinay. Pero yeah, seek a mentor that you feel fit para sa imo. Feel mo makatabang sa imong growth. And make it a habit or hobby para maging habit nimo siya. Para maging later on maging passion na nimo siya. You know, later on that passion grows, you fell in love with it more until it becomes a lifestyle. And you know, persist and persevere kung gusto gid nimo. I'm in right now. I'm just beginning, man. And Level 1 kamo or level 0? No? yeah, man, level Taas 0 siguro, taas pa kayo, right? And always looking forward every day nga naay ma-learn sa adlaw-adlaw nga lakaw, bisag sa mga ginagmay lang nga mga butang. Gwapo kayong lakaw sa kinabuhi kung open lang ka sa constructive nga mga panglantaw sa kinabuhi bitaw. Sa pag-criticism pa na sa imo, ignon ka nga dat pangit mga ito mo sayaw, pangit man kay tingog, you know. Wa ka kabalo basig tinuod siya pagpapaminaw niya sa imo, basig timing kay nasayop ka sa imong stepping. Cute. Diba? Or pag timing kay pagsulod niya nag-off key ka, diba? Or sa imong alot, di man to siya nindot mas gwapo man to mo alot akong barbero. Man, take it as a compliment, man. Pasalamat ka, gikomentan ka sa tao. Mapangit imong alot para maging gwapo sa sunod imong alot, di ba? I mean, take everything constructively, right? I mean, sakit sa sakit, pero munang nakanindot sa tinuod kay sakit siya. And when you feel pain, pleasure comes after. Walay kalipay kung walay kasakit. That's the beauty of life, because it's balanced by the balance of life. Basta gwapo. Ano? Beautiful kayong life, Kid Floyd. Kayo, Dili po di mo ma-appreciate ang kalami kung walay lisod ba. Uy, Weird di ba? guy. Boring kayo ba? Grabe ka weird. So weird. Floyd, Ano yun? we're gonna wrap this up in a bit. And I wanna extend my thanks, for you to come No to the show. man. I wanna say thank you sa imong igsuon day, because Yes, for salamat me, ni Kimboy. yes, salamat Kimboy. Kailan ni Kimboy actually sa dira sa Dubai sa UAE. What you ko nagdoom nga igsuon day mo. Kinanglan tanay kastorya. In a way, it's a form of kanang therapy ba? Para sa Like your tuwa chair. natin makastorya. Like our chair. Like your chair, man. It's therapeutic. Ako gusto lang comment lang ko ng chair sa barberohan. It's very therapeutic. Every time makaingkod ko na makatuka gid ko. Di ba? Makarelax Comfortable. ka, di ba? Makarelax Diba? siya.
ang ASMR sa anang clipper kanang gunting. What's say meaning sa ASMR? Maayo ang imo ko gipangutana na kay ako asa ko ka ba. Pero kabalo ko nga mura sa sound or something, Yes. pero ang just abbreviation mo siya or something. Ako na siya gikuan, ako na siya gi-search. Muning so ana. So I am meaning the ASMR is autonomous sensory meridian response. Grabe ka lang, lisuto. Kaya ASMR na lang para short. Make it short. Sensory meridian response. Grabe ba, no? Make it short, ASMR. ASR. It's very relaxing by mo na. That's why makayang ko nga therapeutic ang barber's chair. Any barber's chair is very makatuka ko. Mura ko gabiyahe. True. Di ba? No? Lawi get the feeling. Alutan. And we always ask everyone this on the show, and you are no exception, my friend. What is your definition of a huge upside? Grabe kini kalawom ba man? How do I define the huge upside? First, siguro, my huge upside is my faith sa Ginoo. Always make God as the center and foundation sa imong life. You know? Okay. Siya ra gyud nakabalo sa imong lakaw, or whoever supreme being you believed in. You know? Put God first sa imong kinabuhi. Kung nakay Ginoo, nakay kahadlok, and it's a huge upside for me. Persevere in all the things nga imong himuon, and persistence as well. Learn to adapt sa imong palibot, especially karon nga pandemic. Dili ni siya excuse not to achieve the things nga imong gusto nga hitabo sa imong kinabuhi karon. Persevere and persist lang yun, padayon whatever happens sa lakaw sa imong journey. There's always a reason behind why these things are happening, and for sure it's happening for the better sa imong journey. So I think mo na akong huge upside para sa ako, and always be thankful, always practice gratitude sa imong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Bisag sa mga gagmay nga butang pasalamati, ayaw i-take for granted. Usahay sa kadako sa ato ang gusto, gakalimtan nato ang mga gagmay nga mga butang pasalamatan. Those are the things which takes us to the next level, ang mga gagmay nga butang. Always Kill! Ana gyud, and mura na siya siguro and kill! Daghang kayo salamat sa iyo. Salamat kay Cloyd. Thank you very much for coming to the Appreciate show, kayo. my brother. I really enjoyed it. I think this is the longest conversation we've had, because we never sat down in college, and acquaintance sa mga sigurado. True, man. Taas pa mong storya ni Kimboy sa imo. Kayo. Pasalamat na ako ni Kimboy for connecting me back to you, leading me back to you, and now we're forever bonded in this episode, my brother. When I get back to Cagayan de Oro City, I look forward to getting my hair done on that chair. Man, looking forward, man. Always a pleasure, man. I want to set an appointment. Man. We're gonna do an episode there in your barber, man. Let's go. Looking forward. Thank you so much, Cloyd Luna. And we're about to end this segment. See you, friends. See you all. Salamat, huge upside. Kill. Cheers. Cheers. Salamat, Cloyd.